Shopwise man tas aan, Shopwise shop. Mas din dat rin, no?
Shell to? Di ba? Eh, ito nga. Shell na. Ano yung ba sa Shell dito? Aga to dito sa Pikas. Katapikas ka ba ito? Dito naman ito. Lusa ka itong atbang ito sa Tisa Gisano. Ito na ito na ito. Dito patugas ako dito. May kayo kaya. Yung na ka ng version ka na. Bukos yung dagan. Aking kayo. May
bingkis no. Oh, ang sumaay. Wala ya.
siya ang ipamalit. Tungan ta. Itlo ba? Kada? 220, 195 na pagkuha sa driver. Isa ka tray niya. Pila ka tray niyo, ma'am? Isa lang. Isa lang. One na big five, isa pa na. Umutang sa mga pulutan. Ako lang utang diri, okay ra? Kaya ginalang itlog, 195 na pagkuha. Siguro pa sa dilo. Ha? Toothbrush na, i-toothbrush na.